Nakakalat daw mga kapatid yung mga semi-militarized ng China no. Habang nag-iikot yung mga commander, nakita nila yan, nakakalat do ito sa West Philippine Sea. So, eto ang ating panonooren. Bago natin to panoorin, syempre hinihikayat kita, huwag mong kalimutan mag-subscribe kay John Reps, mga kapatid. At syempre, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel at gusto mo yung mga ganitong klasing commentary and reaction video, huwag mo rin kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may mga bago tayong reaction video. Huwag na natin patagalin pa, panoorin na natin to mga tol. Ang Commander-in-Chief ng Self-Defense Fleet ng Japan na si Vice Admiral Saito Akira ay sumakay sa piit Poseidon ng Amerika at lumipad sa ibabaw ng South China Sea kasama nito si Vice Admiral Carl Thomas, Commander ng US 7 Fleet, General Greg Belton, Chief of Joint Operation ng Australia, Commodore Juario Mayarag, Commander ng Naval Air Wings ng Philippine Navy, at Brigadier General Eric Quijada, Wings Commander ng Tactical Operation Wings ng Philippine Air Force. Ito ay para makita ang mga aktibidad ng China sa lugar at bilang paghahanda na rin sa isa sa gawang joint naval exercise mm -hmm. ng apat na bansa na gaganapin sa West Philippine Sea. Mm -hmm. Sa isinagawang monitoring sa lugar ay namataan ng mga commander ang mga sasakyang pangisda ng China na posibleng anilang gamitin para sa digmaan. Ang China ay may semi-militarized fishing fleet na may higit sa 3,000 mga bangka. Damiyo. Ang maritime milisya na nilalayong kumilos bilang isang armadong organisasyong masa na binubuo ng mga sibilyan na pinapanatili ang kanilang mga regular na nakatalaga sa pagtulong sa People's Liberation Army Navy sa pamamagitan ng pagsagawa ng seguridad at mga tungkulin ng logistik sa digmaan may kita mo talaga kung anong puwersa meron sila mga tol no na mababa man o mataas mga tol meron sila eh etong mga to ginagamit nila to para hindi masyadong kapuna-puna pero yung mga fishing vessels nila mga militia vessels na yan sinasabi di ba semi militarized di ba nakahanda na rin yan sa madaling salita ay ang pang-iispiya sa isla at karagatan Madaling ponduhan ng China ang mga ito dahil sa mura lang ang mga bangka para sa mga Chinese fishing militia. Ano naman mura ang mga bangka, kaya nilang pondohan sobrang yaman nila. Tayo mga Pilipino, tayong bum-bum Pilipinas. Hay <laughs> rabog salitae, eh, no? O so dahil sa mura lang ang mga bangka para sa mga Chinese fishing militia. Ano naman kaya ang masasabi ng mamamayang Pilipino dito? Ikomento lamang po sa ibaba tulad ng sinabi ko kanina. Ang hirap pagsalita eh, no? Sila kayang-kaya nilang pondohan yan, mga malilit na bangka. Pero yung mga mangingisda natin, maliliit na talaga bangka nun, di ba? At uh, pinapalayas pa sila. Hindi mapondohan yung ibang mga mangingisda. Sila na mismo bumibili ng sarili nilang bangka. Sila gumagawa ng bangka nila. Kung ano lang yung talagang kaya ng budget nila. Unlike dito, no? Napopondohan, no? Sana all. Sasabi ng mamamayang Pilipino dito, ikomento lamang po sa ibaba. Samantala, sa ibang balita naman, isang contingent mula sa Pacific Partner na pinamumunuan ng Estados Unidos, kabilang ang mga miyembro ng South Korean Navy, ang sumama sa mga puwersang pansiguridad ng Pilipinas at mga opisyal ng lokal na pamahalaan sa paggunita ng National Heroes Day sa La Union. Ang pagbisita sa mga memorial para sa pagunita sa digmaan ay isang tradisyon para sa lahat ng South Korean officials. Mas tumibay ang relasyon ng South Korea at Pilipinas dahil isa ang Pilipinas sa nakipaglaban sa Korean War na Battle of Yoltung noong 1950. Ang Pilipinas din ang unang bansa sa Asya na nagpadala ng puwersang militar sa South Korea upang makipaglaban sa China. Alam nyo na para makipaglaban sa China, nagpadala ang bansang Pilipinas ng mga sundalo. So Babawian kaya tayo ng South Korea if ever mangyari yon mga tol? Ano sa tingin nyo? Comment kayo sa baba. Sila ba'y magpapadala din? No? Sa tingin niyo magpapadala din ba? Kung sakasakali? Well, ayaw natin mangyari yon mga tol. Hanggat maaari, wag. Hanggat maaari. Kung madadala natin sa pakiusapan, kung madadaan natin sa diplomasya, mas okay yon mga tol. Pa, for a better world, kung tawagin nga, no? Kini ng South Korea ang kabayanihan ng mga sundalong Pilipino dahil sa pagtanggol nito sa kanilang mga bansa laban mm. sa pananakop ng China. Mm. Kaya taong 2019, nagbigay ang South Korea ng isang barkong pangdigma sa Pilipinas. Wow. At ito ang corvette na pinangalanan ng Pilipinas na BRP Conrado, Conrado Yap. Yao. Si Conrado Yap ay isa sa mga sundalong pinadala sa South Korea upang makipagdigma noon. Kung may mga kalabidad man sa bansa ay isa din ang South Korea sa mabilisang aksyon upang magpadala ng tulong. Sa kabila niyan ay in hmm, Hindi pa ng South Korea no mga idol pala tong mga to eh no. Do may mga South Korean naman talaga na na medyo hindi rin okay parang yung nabalita dati di ba. Merong isang South Korean ba yon na inani yung bandila ng Pilipinas pero hindi yon hindi yon nagre-represent ng kabuuan nila mga tol no. Yo. Tuloy natin. Mabilis ang aksyon upang magpadala ng tulong. Sa kabila niyan ay inalala naman sa kasaysayan ang labanan sa San Juan del Monte, ang unang labanan sa revolusyonaryong Pilipinas laban sa Espanya noong 1896 sa San Juan City kaya naman ang Espanya ngayon ay nakasoporta sa Pilipinas oh. at nag-alok pa ito na magsusupply ng submarine na bukod sa hulugan ay mababa ang halaga. Oh. At meron pang ibang mga armas tulad ng close-end weapon system wow. na ini-upload na natin ang video kahapon tungkol dito mga kabayan. Kaya sa hindi pa nakakapanood ay panoorin nyo na lang po. Yan. Samantala, idiniwang naman ang ikapitumput dalawang anibersaryo ng paglagda sa Mutual Defense Treaty naninindigan ng Estados Unidos sa kanilang matatag na pangako sa kanilang alansa at pakikipagtulungan sa Pilipinas habang humaharap sa mga bago at patuloy na hamon. Noong August 13, 1951, nilagdaan ng Amerika at Pilipinas ang Mutual Defense Treaty na nagsisilbing pundasyon para sa ating maunlad na alyansa. Yeah. Patuloy na pinapalakas ang mga puwersang pansiguridad at kakayahan at pagtutulungan upang matiyak ang free and open Indo-Pacific at pati na rin sa mga hakbang ng China. Ang mga kasaysayang ito ay nagpapaalala sa atin na pagdating sa digmaan ay hindi magpapatinag ang Pilipinas. Mm -hmm. Yun nga lang, sa ngayon ay palakasan at paramihan na ng mga armas tama, ang labanan. At ang Pilipinas naman ay pilit na umahabol upang mapalakas ang puwersang militar nito. At yan muna ang mga bagong balita. Di man tayo makakasabay sa kanila, no? ang mahalaga nun mga tol, mapalayo tayo sa dating meron lang tayo mga tol. No, alam naman natin mga tol, yung panahon ni ni President Ferdinand Marcos, nagde-develop tayo ng sarili nating missile, nagde-develop tayo ng sarili nating mga armas. Pero after noon mga tol, wala na na pag-iwanan na tayo sa pansitan, wala na talaga, no. Natulog na tayo sa pansita, napag-iwanan na tayo sa nakaraan. Imagine mo yung mga barel na ginagamit ng mga sundalo natin, minana pa nila. Uh, mga veterans ba, no? nung panahon pa ng World War II, yung gamit nila, imagine mo yun. No, ngayon lang talaga nabibigyan ng, ng uh, pagkakataon upang makabawi-bawi at makaranas naman ng ating mga kasundaluhan ng mga medyo advanced na sandata. No? napalitan napalitan yung ano nila napalitan yung mga kagamitan nila na mo-modernize na mga tol at sana hindi man tayo pumantay pero magkaroon tayo ng kakayanan na tumindig no para labanan talaga yung mga mananakop no all mga kapatid anong masasabi mo dito sa video na panood natin no so nag-ikot-ikot yung apat na ano no apat na general ba yun no? apat na commander matindi no at nakikita nila mga tol pinag-aaralan kasi nila dahil magkaka magkakaroon tayo ng ano eh, ng parang exercise ulit no dito sa West Philippines ito. Tinitingnan nila kung ano yung mga banta na pwede. Kaya tinitingnan nila yan at inaaral nila yan mga tol. No at uh, congrats pa rin sa ating gobyerno ngayon na patuloy na nagsisikap na mapaunlad yung kakayanan ng ating mga sundalo, mga tol. No comment kayo sa baba kung ano ang masasabi mo. Hanggang sa muli mga kapatid, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.